Bigas, ayan, good morning. Ngayong araw, mag-aayuda tayo sa sitio Danlog. Bale, hindi tayo makakatawid doon sa ano. Pinunta namin kanina umaga yung dadaanan kung kaya namin duman, kaya lang hindi kaya. So, ang gagawin na lang, ipapadaan doon sa ano. Ano ba kasing tawag doon? Cable wire. Cable wire? Yun, itatali yung ayuda doon sa may tali. Tapos aabangan nila na lang nila doon. Kasi ano, walang ibang access ng daanan kundi yun lang yung... Pwede tao doon? lang. Yun lang po yung pwedeng daanan. Kaya lang di siya matadaanan kasi nga sobrang lakas ng tubig. Oo, hindi talaga kaya. Ayan, gusto ko lang mag-thank you kay, ay hindi, sandali. Bali tong ayuda na to guys, para sa Hubkob sana to, tsaka sitio Paiyok. Kaya lang, sa sobrang ulan, hindi na kami makaakyat doon sa bundok kasi nga, may mga ilog na dadaanan. So, hindi na kami pinayagan doon pumunta. Nag-survey po kami kanina yung pwedeng mabigyan doon sa may sitio, Danlog. So, yun na lang po yung bibigyan natin. Gusto ko lang mag-thank you kay Kuya Johnny at kay Ate Remy sa pag-share ng blessing para sa mga katutuba. Thank you po. God bless po. Thank you so much po. God bless po sa inyong lahat. Bali guys, itong mabibigyan natin, nakabudget kasi itong na to sa 65 family sa whole sitio Hubkob tsaka sitio Paiyok. Kaya lang, sa sitio Danlog is marami sila, 110 na family. So, hahatiin na lang natin sila para magkasya. I-divide na lang natin para lahat sila mabigyan. Eto guys, itong sardinas, bali kulang, dadagdagan na lang natin. Bibili na lang ako sa tindahan. Kung ano yung kulang, dadagdagan na lang. Yan, ito yung papamigay nating bigas. Bali dapat tagta 3 kilo, gagawin na lang pong 2 kilo sa isang bahay po. Para lahat po mabigyan. Ito po yung bagong giling po namin to na bagong pagiling na bigas. Bagong pagiling na palay pa. Pangarawan yan Dana, dalawa tayo dito sa asin, Dana. Yan, meron pa silang asin. Kasama naman natin ang Team Kadugit guys. Sako. Tagabuhat. Sako nga. Ayun sa taas ng buwan. Magtigay yung sako dyan. Hindi pa kasi kami nakapagiling madagdagan sana to Sa sunod naman no? Bingay bati. Bingay bating muna sila. May sako kayo dyan, te? Pagkanuhan mo? Wala pa ganito, te. Ay, doon sa Dapat karton. Ilang baso yan, ante? Yung 2. asin. Para kuan. Ito, sobrang importante sa kanila ngayong tag-ulan talaga. Asin. Maganda nga itong asin at maputi. Kasi ang asin, habang natagal na puti. Bali guys, ito yung pamimigay natin sa kanila. Yung asin, tsaka 2 kilong bigas. Yan, yung ganun din sa binibigay natin. 3 kilo dapat to sa City Hubkob, kaya lang ginawa na natin 2 kasi kulang. Saka yung asukal, and then 2 noodles, 2 Sardines. dilata, and then biscuit, at saka meron din tayo para sa mga bata. Mga candies. Dapat magluluto rin kaming pansit guys. Ito na bili namin, kaya lang wala nang oras para magluto. So, bibigay na lang natin sa ibang sitio. Ito yung aming service, si Chariot. Ang aming driver, si Tanod Claro. Yan, si Kuya Claro. Yan. Punong-puno ang ating charot. Bali hanggang doon lang po kami sa may parteng Pampang. Tapos isasako po ng mga katutubo yung hahati-hatiin na lang po siguro para madali nilang maitawid doon sa cable wire. Hindi na siguro kami makakapunta doon kasi delikado talaga na hindi namin kayang tubig. Malakas pa po yung tubig.
Day. Natakot man. Sabi lahat? Ay, lapit ko ng lalim. Lalim. Ay, grabe yun. Kasi kanina mababaw pa dun eh. Tangay ka talaga yan. Magalalim? Mamaya magalalim ko na. Natumba na yung ano nila. O, dito sila tumatawid guys. O, ayun yung mga katutulong. Yan, nakikita nyo ba to? Dito sila tumatawid. Tawag lang sila dyan. Grabe, kakatakot. Sila ka. Paano nila mag-walk yan? Tapos itali na lang yung anak. Uwa, patay ka dyan, oh. Wala silang ibang daan na. Talagang na-corner sila dun sa loob. Kasi ang lakas ng ano, oh. Bago. Nakakahilo pa naman yan, oh. Dati may ano to eh, yung lagayan ng kwan. Pag may mga dala silang mga ano, mga saging, may lagayan. Tapos iikot na lang nila. Kanina mababaw pa to, hindi ko ganun kararamdam. Tapos papayat lang to, oh. Ay, ito, kuya. Sana ganito katataba, oh. Hindi, pero matibay naman yan. Ito na si kuya, oh. Ay, Diyos ko kuya. Magpikit ka, kapain mo na lang ng paa mo yung kwan. Kaya? Kahilo man yan. Isa lang eh. Grabe, oh. Bagsak ka dyan, patay ka talaga. Parang delikado. Di ba may ano kasi ito dati, yung lagayan? Saan na yon? Ay, ito na pala yon. Yan. Ito siya guys, oh. Ito, yan. Natabunan na. Ayan yung ano, yung parang basket siya na bakal. Doon nila nilalagay yung mga produkto nila para hindi sila mahirapan magbuhat. Kaya lang, natumba na ng ilog. Sa sobrang lakas na ng ano, tubig. Kabila. Kaya naman eh. May tao dito. Na, nasa kabila may rin. Ay, hindi dalawa dapat. Dapat dalawa. May nakatambay dyan isa. Meron dito. Tanggalin mo yung tali. Tanggalin mo, tanggalin. Hindi, mahirapan yan. Wag na kuya. Siyempre na mo pag napagsak yan ay. Go kuya, kaya mo yan. Talagang sanay na sila sa ano eh. Tatawid dito. Kuya, kaya nyo kuya? Kaya. Kaya kung hindi. Pero kaya nyo mag, ano? Kaya nyo. Magtawid. Itawid yung pagkain. Huwag nyo pilitin kung hindi kaya. Kung hindi kaya, iuwi namin yung pagkain. Okay.
Hindi, mas maganda kuya tali nga, mas safe. Tali nga ito yan. Mayroon tao dyan sa gitna line. Mayroon dyan sa gitna. Kasama Mayroon namin dito. pala guys, yung treasurer ng barangay. Napakasipag na treasurer. Secretary rin eh. Huwag kang treasurer. Ikaw naman. Secretary pala. Oo nga pala. Grabe ka naman. Si Sek Felipe. Buti na doon sinabi kapitan. Kayat na ma. Umadi ah. Oh, magkaway ka na. Hi guys. Hello guys. Papaos. Papaos ka rin. Subscriber daw makamagit ha. Katutubong ka pre. Ay, kadama. Ikaw ang tutulong ka. Ya kailangan niya kuno niya 1.5. Tiya kuno tangawa, kanganon. Asi, at book na kuno. Sadya kawa. Ya tulo tiya di. 5. Kasi yung kuno ka wa. Sadya kami baliwas. Ala, ekredit. Alam na magsalita talaga ng buhit ah. Asin baliwa kuno kasadi. Tiya di. Tawa kuno mang dibayasay. Asi. Ayan ang ulan. Go, pang silok. Pandipay. Tingin mo kuya, kaya itawid yung ano? Kaya. Anong gagawin? Meron din doon pa kanon. Kaya itatali na lang po yung ano. Sige. Kuha ng tali. Dalawang prabas, dalawang. Paano kaya kung dito na lang yung tubig para pagkaya ng patakin na yung bakal? Ganun na lang. Dua kami ito. Kaya ka nila ito ba? Ito sa duyan. Ala, tiya di. Rescue. Ito. Kaya na siguro ito. Kaya. Bali ano po, punta po kayo doon sa Katawid. Bali 110 po yung ano, yung lahat ng Household, dito. di ba? Household, di ba 110? Isa po bawat ng kanila. Kayo na po paano mag-uwis na Ay, dapat may nakakita talaga. Bakal. Bakal, tikwe sa bakal. Ay, ito ba ang mga rito doon? Wasak yan po ang bago makarating. Ay, hindi mo pwede may dapat may tinatawid. Madali po. Ay, dito rin tali. Dito nga ano. Dapat yung ano, Ayoko lang kumakakot pa ito. Ito tayo ng simento to. Malalagot yan kuya. Pakbag sana pwede. Kuya, maghanap pa ng spartan pa kung meron. yung kaya, yung tama na to. Pwede matutunan yan, te. Mga 5. Ilan laman yan? Magaan yan. Hindi, try lang muna. Try lang muna. Testing muna daw. Kaya mo, kaya? Dito, ikaw ko. Baka magasgas yan ay. Magasgas. Hindi Ito, yan. magasgas to. Baka pagdating sa gitna, masak. Doon. Yan o, ganyan sana ang gawin nyo. Magaan-gaan lang. Takot na lang, no? Oo, okay. Matakot na kasi. Tingnan niya eh, pag kaya niya, di siya na lang lagi. No, naulaw mo taon. Hindi pa yung naulaw ka susubli na. Ayan na, testingan niya daw sa kapit. Testing yung ganun kung iron. Ha? Hindi mo pala eh. Testing lang muna. Kawan latta. Ayun na, kaya. Palitan sana. Baliktad na, ito na. Ito na. Yan dapat may isa pitan sa te. Bakal. Ayun tali, isa na yung tali natin. Dapat te, kwan, may... Ilan yung ano niya? Tatlo? Magkano yan? Dapat mga 5.
Hindi, hindi na itali na lang tayo dito. Hindi, talian lang yung steel bar. Itali mo na ito dito ng higpit. Wala tayong steel bar, kaya? Yan. Ayun o. Okay guys, bali nag-try lang kami ng tatlong pack sa isang sako. Mamaya na tayo magdagdag kung kaya. Baka na niya yung... Tapos ibalik din nila tong tali. May isa dito. Ilagay mo isa dito. Okay, panghila para may balik. Dito ilagay o. Para kahila pa balik. Ito yan nila yung pagkano. Oo, isa pang ganyan. Ay, ito nga. Isa pa para mahila pa. Nagkakagulo, nagkakagulo. Ay, hindi yan. Hindi yan doon. Hindi abot yan. O, sisipin pa ulit. Sisipin niyo pa ulit yan. Ay, nakaya yan? Ayun guys, so bali kinabit kay kuya yung tali. Yeah, tali mo kung kaya. Wow! Wag mo na. Isa lang. Wow, wow, yan na, yan na, yan na. Ay, nadala na. Ano na yan? Ano yung sama-sama? Panghila natin to. Ay, napala na rin. Wow, galing, galing, galing. Kinain niyo muna yan para... Pisto nga isa ng dalawa doon. Pero kahit yung tali. Ito na lang sila eh. Area mo tayo, area mo tayo. Huwag masyadong higpit. Yung dalawa sa ano dito. Siyempre, pang try lang nga muna. Delikado eh. Paano naman pala May yun? tao pa eh. Hindi lang yung dalawang tao eh. Paano yun? Itawid na lang nila doon? Si kuya na magkapit. Ipakbag nila. Itakbag na lang nila? Oo. Pataas kasi siya, kaya hindi siya malagyan ng tali. Oo, mayroon dapat doon, sa kwan. Okay. Nakaisa na tayo. Ay, tatlo. O, diba? Oh! Kabaw pala eh. Pero malakas yan Malakas yung abo. Go team Kadugyot! Ay, yung apat. Yan, silang taga-kabit guys ng ng sako dun sa lubid. Pwede apat na pamilya. Sila katawid. Talon.
Sila guys yung mga hindi makatawid doon sa sa Danlog, kaya ibibigay na natin. Isa pa. Saan niya? Day, kuya mo. Ikaw sabi. Ba't lalay mo dito? Ikaw sabi. Kaya nga. Ano na? Ang lalay ano di? Ito, may lalay. Yan, dito kay lalay ha. Dito sa akin to ha. Kay Lalay. Mababaw pala dyan, oh. Dito hindi nila kaya masyadong Dito, malakas yung tubig. At saka doon sa kabila. Itong gitna lang yung mababaw, pero yung gilid nila ay malakas. Nakasilid mo kain na eh. Hindi na kaya dyan. Ano yung bata? Na! Malalim yan. Wala kayo. Oh! Naku! Harta ka pare! Alin! Ano, bago pala yung banda. Dito ang nakakatakot, oh. Tsaka yung doon sa may, gilid doon. Yan, umaraw na rin. Wakas. Ito na lang? May tagasabi mo dapat umi, oh. Lima na ang laman yan? 6 na. 6 na guys ang laman. Para makabilis tayo. Mababaw doon sa gitna kasi. Saka ito, oh, malalim to. Saka yung doon sa may Ayan kasi yung kanyang box. ito, yung box. Gatagargar lang. Nasanay na sanay talaga sila eh, no? Wait! Yan bali guys, yung purok na nilang balang mamudmud dyan sa sa kinasasakupan niya. Ito po yung purok sa kabila? Dito. Nausok ko. Mga kadogs, ayan ang ulan mga kadogs. Bilisan Ulan. mo mga kadogs. Ilan lang nilalagay niyo na? 7-8? Kaya naman? Kasi 4. Kasama natin ngayon guys, Kadugyot Vlog at Mindoro. Mindoro Kalahi. Yan. Nang ulan! Oh, padaling ulan! Guys, ayan na ulan. Parating na naman ang ulan. Kaya ikaw na po bahala mamigay sa mga trigo mo, ha? Siya po yung purok ng sitio Danlog. Ano pangalan niyo, kuya? Doming, ganyan. Doming. China. Doming China? China. China. Wala din ako na China. Ate na, nagana ko na muta.
Ay, siya po pala Kayo po, ang sir, poging-pogi naming ano, Kay sir, secretary. sir. Siya po yung pogi-pogi nating kapre. Sekretary. Klaro. Sekretary. Secretary Felipe. Ragase. Secretary Felipe. Thank you so much, sir, sa pagsama, sir. Okay po ma'am, basta sa inyo, para sa pagtulong, handa kaming tumulong para sa barangay. Welcome po. Salamat po sa inyong pagtulong, Thank you din po. DFL. Yay! Thank you rin po dahil tinulungan niyo po kaming makontak yung mga katutulong para makarating sila agad dun sa may tawiran. Thank you, Uncle. Okay, bye-bye. Hala, sapay na dito na. Sapay na, nagal. Ito mo guys, oh, tawid ng tawid. Parang wala lang sa kanya. Yung purok nila. Maning-mani lang. Kuya, halika dito. Anong trip mo? Bakit ka nagpaanod, ha? Lakas ng trip mo, kuya. Nakita niya raw si DJ. Nakita mo lang si DJ, nagpasikat ka na. Akala niya daw showtime. Kala niya si DJ yung asawa niya. Asay! Ay, bumababaw na o lumalabas na yung bato. Kuya, ba't ka nagpaanod? Kuya, halika. Kaya ako ng tawidan ng di payastay. Ano pwede? Ha? Mantistig naman? Sana kami. Natakot ka rin daw? Ha? Ba't ka nagpaanod, kuya? Ka na paano? Paano pag nahampas yung ulo mo sa bato-bato? Ligaya, may patisan. Kuya? Sana ako kanina. Kaya. Ay, ikaw yan. Lali pala doon sa kita. Ikaw yan. Buti hindi ka na nantug-untog sa bato. Sanay ka na. Sana yan, kanina na naman doon yan, no? Nagpaano ka Ayan, naman hindi yan? siya nalaglag ah. Nagpalaglag talaga siya. Hindi, galing siya dun sa may taas. Oo, doon pala siya galing. Hindi siya galing dito sa lubid. Hindi sinadya ko yung kuya. Ano bang palaglag? Ang pagos? O, nalaglag ka talaga. O, Malalim talaga doon, malalim. Tapos ang panod ka. Ano, palit na? Ilalay. Ay, ka na kuya mag-ano? Tatawid ka sana sa kabila. Dito po sana ako sa kanila dyan. Dito sa kanila. Kaya lang di mo kaya. Kaya napunta ka doon. Huwag mo na yun ulitin, kuya. Mamahalin ka pa ni Gigi. Asawa na, may asawa ka na kuya? Meron? Meron na daw, Jay. Gigi, manang. Ano masabi rado sa mga bigay ng mga BFL na maganda? Doon nagpapasalamat sa kanila. Sana magsasama, magtulong sa amin. Salamat talaga. Ang aming ngiti talaga abot tayo nga. Wala nga. Sampon nga, kuya, yung abotay nga. Wala nga. Apat na araw na kami. Walang makain. Wala nung Sabado, di ba? Sabado yan. Wala nung nag-umpisa na yung ulan-ulan. Oh, yun na. Hindi kasi lumabas. Ang mga tindahan doon, sagad talaga. Wala na naman talaga. Baka isang kainan lang yung bigas na nabigay namin, ha? Tikit lang ngayon. Sa mga kinaukulan, sana po marinig niyo ang aming mga hiling bilang mga katutubo dito sa Danlog. Nakita niyo siguro ang Ilocos Busuanga sa ting panahon ng kalamidad ay hirap na hirap po kami para itawid ang kanilang mga pagkain. Sa labas pa nanggagaling ang kanilang mga pagkain tulad ng kape, asukal, bigas. Katulad ngayon, nandito ang DFL para maghatid ang kanilang tulong para sa mga kaibigan namin katutubo mula sa Sitio Danlog na sakupan ng Barangay Munticlaro. Sana po, isa lang ang kahilingan namin, malagyan ng hanging bridge o kaya ay concrete bridge na lang. Yan, para mas matibay. Sa mga may mabubuting puso po dyan, pagtulong-tulungan po natin ang kanilang Hinaing break. ng hanging bridge. Matagal na Yan po lang talaga naman. nilang hinihiling. Matagal na. Ilang taon na ako sa Danlog? 10 taon. 11 taon na. Hanggang ngayon wala pang hanging bridge na nagagawa. Hangin pa lang, hangin. Hangin.
yung dating tram line, mga guys, ha? Kasi ito dati, nasasakyan ng tao sa kaprodukto ng mga katutubo mula sa Sitio Danlog. Pero nung bumagyo, ito yung project ng LGU. Noon, ay, LGU. PGO. Provincial Government. Kasi ito gawa ng bagyong Ursula. Noon, bagyong Ursula noon. Nasira, gawa ng kanyang poste ay Natangay. kalkal ng tubig. Kaya yan, ito yung tsura ngayon. Ito yung ginagawang tawiran ng mga katutubo ng Sitio Danlog sa kanang sitio, Panlabayan. Sabi sila tumatawid, ito ang ginagawang tawiran para lang makakuha ng kanilang pagkain o anumang hilihin sa labas. Ito yung kanilang tanging daan. Uwis buhay, kumbaga, sa mga katutubong buwid na kung kailangan, na kung pwede, sa ating gobyerno o sino man nakikinig ay malagyan ng hanging bridge ang ilog ng Bisanga o Busuanga para sa mga kapatid na katutubo. Yun lamang. Maraming salamat. Sana. Dalawang biyahe na lang siguro yan. Kawawa naman itong mga kadugs na to. Nabasa yung asin. Oh, i-next nyo na kaya yan? Pwede ba? Ay, pag nag-ulan na naman, maglalim na naman yan. Bis na nagababaw na. Malami, nagito'y kadugyutan. Nabasadan. Last biyahe. Sama na, Rap. Huling biyahe na, magsama ka na. Magsama na yun, magsama. Oo, huling biyahe na, magsama. Baka kung saan yung last yung pangkwan. Matinag, ay. Madimat, ah. Sige, binuot ni Kuya. Mamaya may alog ka, guys. Sa bagay, nakasupot naman yung biga. Na, parang manipis yung sako nyo. Wati nyo daw muna. Iangat nyo yung bakal. Go. Huling biyahe na nga eh. Nilaksan pa ang ulan.
Lumabas na yung ano, bato. Kanina kasi ano eh, wala kang nakita eh. Ay, salamat po Ama. Walang natinag. Walang nahulog. Guys, hindi na complete tayo. Ayan, thank you so much po kay Kuya Johnny at kay Ate Remy sa pagbigay ng blessing. God bless po. Thank you so much po.